Kimchi Chino! 오빠. Hoy, ikaw na talaga nga naman pagkayabang-yabang kasi 'di ba may Christmas bonus ka na, nabunot ka pa sa raffle, nanalo ka pa ng best in costume, nanalo ka pa sa talent contest, kaya ang ending paldo ka. Nanggigigil ako sa ganyang katrabaho Nanggigigil talaga ako na kapag Christmas party, meron talagang parang pinaulanan ng swerte, pinaulanan ng kabibuhan. Samantalang si Kim Chino umattend kahapon ng Christmas party, ang nakuha ay pagod. O hindi, nag-enjoy naman ako. Ma-share ko lang, mahal ako ay nag-host ng aming Christmas party na kung saan sobrang saya ko. Boss, kung naririnig mo to, sobrang saya ko po. Hindi po ako napagod at talagang all throughout the event, nakangiti po ako. Ay, Boy Pindot Sabi ni Boy Pindot, may napanalunan ka naman kahapon. Wag kang hindi ko nga sure kung ano yung napanalunan ko. Siguro dahil na rin sa pagod, di ba? Anyway, mahal. Ako to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko. 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Tuwan-tuwa kayo sa 69 na kapag nakikita ko kayo ay talaga nga naman Kim Chino, 69 tayo, di ba? 6 to 9 p.m. ang ating time slot. Parang nasasanay na kayo na parang kapag nakita nyo ko in public, sinasabi nyo yung 69 na yan na minsan kinakabahan ako sa ibang makakarinig. Pwede naman, mahal, nice to meet you. Pero yung iba, mahal, 69 tayo. Ano ba yon? Ewan ko sa inyo, pag ako talaga sinasabi ko sa inyo, nayayari na ako sa buhay. Anyway, mahal, pero ngayon nga, di ba, ngayong season na to ay marami kang pera kasi nga Disyembre, 13-month pay ay talagang pumasok na sa payroll. Kaya pati yung jowa mo, paldo rin ngayon, di ba? Pati yung jowa mo, kunwari kayong dalawa talagang may trabaho, no? Ay talaga nga naman dalawa kayo may Christmas bonus. So sa dami ng pera nyo, minsan hindi nyo na alam kung saan papupuntahan, 'di ba? Saan gagastusin, saan ilalaan. Ngayon, tamang-tama tonight bilang expert ako sa pera. Sige, tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 pwedeng paglaanan ng Christmas bonus nyong magjowa. O, di ba? Para naman may patunguhan yung pera nyo at yung relasyon nyo tumibay. Ayan, ang hirap sa inyo, gastos kayo ng gastos pero walang kabuluhan. Ngayon, makinig ka maigi. Sabi ko dito, una, kung may Christmas bonus na kayo, ay ilaan sa couple experience. Ano yung couple experience na yan? Ayan yung sinasabi natin, pwede kayong mag-weekend staycation sa isang exclusive or mamahaling hotel. Kasi once in a lifetime experience lang naman or seasonal experience and bonding naman yan. Iba kasi yung quality ng pinag-overnightan nyo or staycationan nyo na worth 700 pesos. Pwede rin namang 850 pesos na kung saan may tsinelas, towel, pero hindi naman ganun yung amenities. Diba? Hindi pang malakasan. So ngayon, na meron naman kayong 13-month pay, meron kayong bonus, so why not have a great staycation with an exclusive hotel na makakapag-overnight kayo at makaka-create kayo ng memories na talaga nga namang feeling nyo pagkayaman-yaman yung dalawa. Diba? Pwede rin kayo kumain doon sa hotel na pinagpuntahan nyo na medyo pricey pero yung experience-wise ay talaga nga namang babaunin nyo at kayo ay magbabaunan ng memories with each other. Ayun ang ibig sabihin ni Kim Chino, diba? So, spend your money or Christmas bonus on the right place and at the same time with right person. Diba? Hindi yung kung sino-sino lang. Sa jowa mo gastusin yan, hindi sa kabit mo. Huy!
Anyway, isa pa lang yan, mahal. Isa pa lang yan sa suggestion ko. Hanggang 9 p.m. mo pa ako makakasama. But for now, rock-rockan music muna tayo. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang kay Kim Chino at dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? They say...